Na boss, bili na boss. Bili na. Yote. Hi, Shining G. Morning, home. Morning din po sa iyo, Shining. Shining G. Ay, moderator ka na. Parang hurt. Ang kwenta dyan. Ayan. Yung signal ko ah. Saan ko? For viewers, thank you so much. Sorry po, loading. Shining G. Shining G, shoutout sa'yo. Pasensya na po kayo, loading yung aking ano. John Ray, shoutout sa iyo, John Ray. Sa kulang. 7 viewers, thank you so much. Wala po. Naka-print na tayo, Robin, guys. Pasugod mo naman. Viewers, thank you so much. Loading nga, kawaray, may ganun siya ako nga po, loading. Ate Danmar, naka-premiere po si Tatay Robin. Pasuyo naman po, papasok muna doon. Balik na lang po kayo. Bababa ko lang yung link dito ni Tatay Robin. Pasyalan nyo muna po si Tatay Robin, guys. Medyo mano yung ating malaki. Ano? Ano ba tayo dyan? Ano? Pamo ako dun. Mandyan lang. Oo. Anong tinda mong ngayon, kumaray? Ano po? Nagkay sandan. Dami sa Guys, pasuyo po. Sa Yuti po. Shining G, binaba po akong link. Pasuyo naman po kay Tatay Robin. Sugod. Dona Sam, shoutout. Magandang hapon po, host. Ay, Dona Sam. Dona Sam, hello. Pasuyo po sa binaba kong link po, guys. Kay Tatay Robin niya, naka-premiere po siya. Ayun panoy. Sugurin natin muna, sugurin. Ako na. Out, di kaya. Takas na naman ang tama mo. Titrek pa naman ha. Guys, yung binaba kong link po kay Tatay Robin niya, premiere niya. Pasuyo naman po, pasuyo. Ay, Diboy TV, shoutout. Anong link? Doon na. Anong link? Yung binabang ayan, yung nakapin. Pindutin mo yung nakapin. Punta mo yung tama man. Single supporter founder. Tingnan lang yan mamaya ka. Ay, ikaw na hay. Dalawa set ko yung pari mag ah. Apat pa ako nasa bahay. Okay. Bibili ako cellphone. Hindi isang kasi magamit pang vlog yan. Bakit? Pangit. Nag-ngongo ko. Kasi pang magamit pang Ano set ng bata mo? Honor na bulok. Honor? Honor bulok. Mas ba't naman sa akin hindi? Honor ba? Oo, honor ko doon. Baka yung nakubigay sa akin, peace out. Baka Anong
Honor ba to? So, gano'n natandaan? Yung bagong labas na Honor? Anong Bago naman yan. Tagal na yan sa akin. may ilang taon na? 2 taon na yan. Nung kumita ako ng ano, eh, yung 2024. Ay, Honor, 2024 ba yan? Matagal na. pangit. Yung sa akin, Pag binidyo mo siya na matagal na video, nagmumuno ka. yung nasa asawa ko, ano, kaso, Nahuli pogi. 2025 yun? Wala naman pala. Yung January. January 1 ko binili yun. Ngayon, mag-isang taon na yan sa January 1. Hindi ko ano pa lang ito, buwan pa lang ito. Nagkala na ito. Ito siya. Ilan ma'am? Idris, matamis. 5 viewers and 8 thumbs up. Thank you so much. Hi, Ma'am Shibing Kitchen. Hello, host, like 7 and share. Ay, thank you so much for share po. Ma'am Shibing, pasuyo po yung nakapin po kay Tatay Robin 2.0. Kabisita po. Hi guys. Kabisita po yung nakapin, Ma'am Shibing, yung nakapin po. Pasugod po, naka-premiere po yan. Kasali po yan. Yan ang kasali sa amin na challenge naman ngayon. Tatay Robin. Pasa to po! Puno! May bete ngayon. Ganda lang. Ano ko ginamit ko eh? Ay, Ma'am. Kaya yung masarap maggulay na yun. Binili. Lagyan ng binili ng sarap. Ba? Alagang sandaan ng ginili. Isang kilong giniling. Tapos talagang 30 ano. Ayun din. Sa ang gulay dyan. Di apa ko po ang giniling. Murado. Ay, John Ray Gabia. TV shoutout sa iyo. John Ray. Pasuyo po, John Ray. Ay, John Ray pala dyan. John Ray. John Ray pala. Sorry. John Ray Gabia. Pasuyo. Yung nakapin po pa, ano, pasugod. John Ray Gabia. Shout out, tol. Hataw-hataw sa yuti, tol. Wala. Tuman. Robert Pagalanon. Shout out. Pasugod niya ako, tol, sa nakapin kay Tatay Robin. Naka-premiere siya ngayon. Guys, yung mga ano natin dyan, bisita, pasuyo naman po. Pasukin natin muna si Tatay Robin sa kanyang premiere. Balik na lang kayo mamaya. Sugod. Sugurin. Hindi ka diri din eh. Business ko siya rin ha. Ayun o. Marami lang. Ayun o. Iniit ko siya. Yung ganyan naman daw ng kita lang. Ayun o. Ipitigin niya ka ng goma. Para may Hi, Eugene. Shout out to you, Eugene. Eugene, good morning, idol. Like and down. Ay, thank you so much. Big love, shout out. Sabi ni Eugene. Eugene, gwapong dikit na po sa inyo po. Sabi ni alagad ni... Ano ba? I sing? Paki-subscribe po sa channel ko. God bless. Lasal, Will, Vlog, shout out. Hello. Paki-check yun po yung bagong video, idol. Paharang, guys. O si Junior, shoutout po. Shoutout ilang araw na lang. Pasahod na. Yes. Kunti na lang, Sir Jose. Junior. Ma'am Shibing, hello. Giselle, Will, Vlog, shoutout. Shoutout. Lagad ni Aisin, shoutout sa'yo. Eugene, thank you so much, Eugene.
Oh, sila? Hindi na lang siguro yan. Ay, Leonard. Sandal lang. Shoutout po, Mark. Oy, shoutout sa'yo, Kuya Leonard. Boss Leonard, thank you so much, ha. Let's talk Will Vlog, shoutout. John Ray Gabia, shoutout doon. Sabi niya, let's talk Will Vlog. Hey, Will, ito, book. Will, please visit to Tatay Robin. Tatay Robin 2.0. Oh, thank you, Will. Thank you so much. Another Alas blessing. 3, andito na. Sino? Alas 2 yata. Ako naman. Oo. Ang benta po pagpasa ng alas 6, pagdating ko, 250 pa Thank you so much, Will. Maglalabas sa mag-alas 6. Thank you. Ito pa lang ang benta. Please win, guys. Pagdating ko, paglatag, benta ko na. Premier now. Please. Wala pa Please 500. visit. The signal is very ugly. Aray ko. Pangit. So, very ugly ang aking signal, guys. 8 viewers. Thank you so much. Oh, opo, ay, thank you, Leonard Baldosa. Donna Sam, thank you so much. Ang taas naman yan. Saan punta yan? To the earth? To the moon. Thank you so much, Will, sa blessing. More blessing, Will. And good health and protect your family and your health. Vigilang host. Oy, Donna Sam, thank you so much, Donna Sam. Sino ba to si Donna Sam? Who's this, guys? Who's this? Donna Sam? Where is Donna Sam? Donna Sam, see? Aray ka! Oo, nagkatago lang. My feeling well is not good. My feeling well is not good, guys. I'm obuhit and siponis. Aray ka. Will ito it, Miguel Sharadaan. Sabi niya, Rizal, Will Vlog. Rizal, please connect Will ito it. Super vibe. Aha. Oo. Oy. Bahala ka dyan, host. Oy, sino ba to? Bahala ka din. Hi, Will. Hi, Lasal from Will ito. Hi, Will from Donna Sound. Guwapo pa, Case. Wow, guwapo Hindi pa. ka ano. You look me handsome. Your eyes is very sensitive, ah. Tumama ka. Hi, Donna from Will ito. Isa. Si Grace. I know. Grace. Nabuang ka naman, guys. Shout out. Isa. Sandaan tumpok. Noy! Yung upuan dito nung ginamit ko, di mo binalik ano? Sa merging na lang. Bingi mo. Dalawa. Lagi nga ako dito. Oo nga, alam ko na, Grace, ikaw yan. My friend Will, all million love, shout out, thank you, and love you. Makyot. Sana, hello, from Willie. Asan na? Tinapo na. Kinalakan na ng mga badyaw. Yawa ka. Kay Mark yun eh. Magkuha ko lang sa loob eh. Hindi nilalabas eh. Sunny, hi. Si Grace ba? I know Will. Grace is loko me. I have sumbagis. Sumbagis. Gracia RBC. Kuya Sunny, sabi ni Donna Sam. Wapo, pwede flying kiss mo na lang. Aray ka. Alagad ni Asian. Sino ba yan? Donna, may gulang siya raw. Donna, nasa na? Hindi ko alam niya ang kuwan. Buti, tragis na inipuan mo dito nung gabi. Nung uwi ako. Inupuan ko lang, hindi mo kinuha. Anak ka ng pikok. Hindi ko naman nagsabing itabi mo ha. Gago ka talaga. Oo. Oh, sinabi ka ba sa akin? Ayaw ko pa sa upo na yung ganyan. Sana, saan? Iniwan mo lang din eh. Manukuha na eh. God.
Ganda-ganda ng upuan na yun, iniwan mo lang. Andiyan lang niya, baka pinabili ko lumas. Libas na naman. Baka sabihin nito Libas, wala yun. Wala yun. Yung payo ko, tinabi eh. Kaya lang. Pati upuan na, scam na rin. So, ganyan, pre, ha? Scam na ng upuan. Tapos dinala ko na yun. Sayang yun. Maganda pa naman yun. Ayun. Pasaway ito siya. Sino si Dona Sam? Hindi ko nga rin alam eh. Pwede kiss muna ako. Aray ka, gwapo. Sino gwapo? Sino gwapo? Secret. Pag ako gumawa ng ninja, mapapahiya kayo sa akin. May babasag kayo sa akin pag ako gumawa ng ninja. Pinapasok ko sa inyo. Kaya hide kita. Huwag mo kulukuhin yan. Kasama pakiramdam ko. Grace ha? Sabi ni Willie to. I hide you. Bilang ako ng 3. Isa't kalahati. Kunti na lang. Dalang din. Sufficient eh. Mark dito sa amin sa Kapatagan, maraming sayo. Ice cream. Saan ba lugar yan? Di ba Davao kayo? Leonard? Dito magkano ang sayote? Mahal. 450. Isang bandel. Agawin kita kay Mape. Alagad ni Sian. Dalang din. Magagalit yan si Pe. Ganyan. Block kita dyan. Agawin ka raw kay Aray ka. Will eh. Dona Sam, siya raw. Dalang. Yan. Wala po kayong dinadampot. 8 viewers siya raw. Lagas yan. Mark, di ka marunong makahalata. Kasi hindi naman ako ano eh. Mark, what you selling? Sayote, Will? Is selling sayote. My nose is very bleeding. Bled. Kahit huwag na muna ibalik. Aray ko. Mama, kumain na kayo. Sayote, Will. Sayote. Coyote? What coyote? Sayote. Maria pa eh. Sabi ni Dona Sam. Si Grace yata yan eh, no? Okay lang misalo pagdating mo eh. Tuloy. Kasi kaya mo doon. Ano? Wala po. Making lapad. Yes. Oh, dami. 30 po, 50. Kinakain mo na ba yan, men? Nakain na ba ako? Kumain ka ron doon, dali. Hindi ka ba pinakakain ng ano mo? Posing mo. Kumawa ka naman. Pasaway kayo kasi. Hindi ka na naman yata pumasok eh. Imbis may pasok. Friday yan, di ba? Hindi na naman Sabado. Hindi na naman pumasok. Ay, nako, ang init. I put in my tinola. Yes, tinola manok. Win. Sino ba si Grace? Iwan ko si Grace. Baliw yun si Grace. Si Ate Grace yan, si Donna Sam. Yan ba yan, Mine? Pakisako mo nga yan. Sasako ko na sana. Leonard, bigla lang siya lang. Sabi nito na sari. Tanday, nag-dinner ka na. Wow, dinner sana all. Tawa man si Mama. Opo. Aray ka. Magalang. Si Donna pala. Yung buang aray ko, buang wag kang sumagot sa will pag di niya nilalabas yung main account niya. Sabi ni Maria Pinto. Totoo. Alagad ni Ash. Ayun. Basa niya.
Akin? Will, oh, look Mark. Why? Why you look Mark? Kilala mo ba ako? Wag. Oo, busy ka. Maganda naman, makinis siya. Malalaki, no? Malalaki. Makinis naman. Bilang. Ha? Bilang. So, wala yun. Hindi na ba yung upuan dito? Na to, ginamit-gamit. Hindi marunong magbalik. Book na is loko-loko ah. Tawa. Ikaw ang may hawak niyan, Kuya Sari. Sabi ni Margaret. Why Grace? Kid. Kita tayo sa SM Valenzuela. Wapo. Yun. Ah, si ano? Si Mabi? Hoy, Mabi, ikaw ba yan? Visit ka? Ayaw ko mag-isip, masakit ang ulo ko. Norway Ate Grace is not here. Oh my God. Maria Pay, why you laughing? Oh. Sino ba yan? Hindi pa rin gets ni Mark. Ayaw ko mag-isip. Dami ko iniisip. Iisip ako sa inyo. Sino kayo? Ayaw nyo magpakilala, diwag. Ang makakuha si Tate Ruby ng $700 sa 17 para diretso sa hanggang 3rd. Oo nga, sir, si Junior Angeles. Hindi kasi medyo nahirapan si tatay sa palipad. It's only Donna. Okay. Mapiyak. Okay, P. Sabi ni Will ito. Si Kuya Sunny yan. Will. Lolo na lang. Okay. Lata na hindi ba? Lolo na lang. Maria Pay. Lata na hindi ba? Diba? Wala kayo dyan. Sa mapakiramdam ko ako mag-isip. From now on, we call her Donna. Oh, okay. From Will. Donna, how are you crying? Donna, the buang girl. Tama nga, Kuya Sunny, pwede ah. Oh, lumabas man yung ano, isa. Lumabas na yung main niya. Mary Grace Francisco Vlog. Buang girl. Aray ka. Bakit di ka bumili ng gamot? Nasa tabi mo na lang ang address. Hindi ko nga alam kung anong gamot. Ayan na ang buang. Aray ko. Grace ha. You loko-loko me ha. You don't do that. Maria Pay, shout out. Grace, tawa ka dyan. Ano ba pinabili mo kanina? Pati kasura, dala-dala.
Yusi gamot yan, yes. Totoo yan. Will isa. Sabi ni Grace. Ano ba kayo bilhin mo? Hindi na, ma'am. Ay, may naman shout out. Ma'am Porcelda, hello. Thank you. Dona ka pa. Koti Grace. Joke lang. Ale? Ano ka 50? Mura na po yan, ma'am. Wala ka mabibili dyan ng mura dyan. Ayun na. Ito, sa 50 dyan. Kaya lang, 30. Itong 30. Opo. Mahal po kasi ang ano ngayon. Sa'yo, tataas pa yan. Kasi may bagyong parating. Mamahal yan. Kaya, Ayun, tatlo na yun. dalawa lang. Ha? Dalawa lang po. Kailangan tatlo to. Hindi siya mabigas. Share. Sabi. Ay, makakunti naman ang isda ko. 11 viewers, thank you so much. Oy, Kabus, thank you. Hi, Maria po. Ma'am Porcelda, maayong gaw to her Grace. Si agad. I stick to Maria Pay, sabi ni Kabus, thank you so much. Nothing will. Tol, Kabus, magulog siya raw, sabi ni Kuya Sunny. Hi, Maria Pay, sabi ni Ma'am Porcelda. Porcelda, magulog siya raw, sabi ni Kuya Sunny. Tol, Sunny Sen, sabi ni Kabus official. Tapos na ba si Tatay Robin sa premier? Danmar, Ate Danmar, maraming salamat po. Kuya Kabus, maayong gusto, sabi ni Maria Pay. Sunny Sen, sabi ni Ma'am Porcelda. Danmar, magulog siya na, sabi ni Sunny Sen. Good night, Will, sabi ni Mary Grace. Naikot ka na, Mark. Naikot ka ba? Yeah. Loading ba? Kuya Kabus. Loading ba? Di naman malinaw ang signal ah. Ay, ikot. Dadato po. Kanina, umikot ka. Kanina. Akala ko yun. Parang hindi naman. Oo, wala ka kasi. Wala kasi magtitinda na pogi. Pinaraging ni Kuya, ano mo, putol. Luma na talaga yun. Yung Apple. Ay, ipal. Malambot na. Aray mo Hindi, ha. gagagan yan din. Tikman mo din. Tikman mo rin. Yeah. Apa dyan? Viewers, thank you so much. Kabus. Sibu yan. Ayaw mo bumili ng bayo. Bili mo ang bayo floated lang. No. Ano ba yun? Yun yan, burger na. Dami naman alam ng ano mo, basher mo.
Basher mo si Ate Pe? Wine, basher ka daw, sabi ni ano. Regal Mini Vlog. Good morning mga kawaray dyan. Magaling shout out everyone. Sabi ni Regal Mini Vlog. Oy, Regal, maraming salamat. Ka-operator vlog, shout out. Din bulag gamot diya sangkay. Huwag yung bayo flow masira ang buhay mo. Bakit? Jim Bilog. Gamot dyan, aray. Ikaw, Jim Bilog. Hindi ako uminom ng Jim. Raiders lang ininom. 14 thumbs up idol. Ay, ka-operator vlog. Thank you so much. Ligahan, hello, sabi ni Kabus. Thumbs up ulit. 12 viewers, thank you so much guys. Pagkalamot. Ayun guys. Thumbs up ulit. Maraming salamat, Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, yung pag nagla-live ka po, meron kaming binibigay sa inyo po. Baka sabihin nyo, hindi kita pinapasok. Kagahapon, meron po akong binigay sa inyo. ICP, may binigay po sa inyo. Saka ano yun hanggang pag-end mo. Saka tambay. Hi Will, thank you so much. Jin, pinsan mo kasi huwag mo pusin pero yung kung napasarap ano? Itudo mo na. Jin, pisain mo ng kalamansi, huwag mo ubusin pero kung napasarap, itudo mo na. Pwede ba? Yung kamot ba yun? Parang nanoloko mo kung kabus ah. Hindi kamot yun eh. Lalo tayo ano nun. Matitigbak. Hoy, Kabus, official, same. Shout out to you. Sabi ni Regahal. Ay, Regahal, mini vlog. Si Regahal, napakagaling yan mag-edit. Panoorin yung kanya mga vlog. Ganda. Ganda ng mga thumbnail. Ay, nakakatiyak ko. 21? Ang mahal naman nito. Ginawa mo na sana dalawa. Lalating. Hindi na kayo Kuya Jubin. Bukas pa. Pumasok ako ngayon eh. Pumasok, hindi ka na naman pumasok. Malamo. Umaga ako ngayon. Kaya ano. Sorry, sir. Shout out. Tanggal yung play, ma'am. Oh? Pwede ba yun? Try na. Kasi ba? Kung di ako adjust, akin yung 50 mo ah. Mukha kang pera. Alam mo yun ito guys, itong bata na to. Dami ng tinda nito, wala na iipon. Paano? Puro inom. Iinom. Tapos susuka. Wala din, useless na. Kupal ka ba? Di nga umiinom eh. Ay, di ba? Di ba? Wala nga cellphone ko eh. Ito wala. Nawala. Stupido. Mark. Oy. Thank you so much. Salin, tawa ng tawa. Inom ka lang idol ng maraming tubig, mawawala yan. Huwag mong sayangin ang gamot na ang katawang lupa mo ay... ganun ba? Tingay mo, Marco. Where Grace, I'm at her house na. Oy, thank you so much. You're safe, Will. Tire. Chulot tire. Joy and Jane, see, I don't know. Ads. Ay, thank you sa Sanggali Boys ads. Who's Joyce and Jane? Sabi ni Will. Will, where? Sino yun? Donna. Doon ka na sa kabila, Will. Haha. Waray. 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 Wala ka tinda?
Wala, siyempre, paano magtitinda eh, bossing yan. Ito, Buwan talaga ako kay Rojim. Ay ano. Kuya Mark, nagtitinda talaga ako. Katulala. Maria Pay, Hala. Will, why you look Grace? Maria Hala. Thank you, my friend Will. Sabi ni Sunny Sen. Okay, Sunny. Nothing do na. Ano nyo guys? Hi, Maria Faye from Loy. Loy, thank you so much, guys, for visiting my live. My viewers, thank you so much, guys. Ang dalawa bibili. Ano? Eh, kung dalawa tumikin, dalawa. 12 viewers at 17 thumbs up, thank you. Bakit kayo ba yung boss? Hi, Mark Jones, sabi ni Loy. Hi, Loy. Okay, Will. Maria Faye, shout out. Sunny Sun, TV official. Hi, Sir June Espino. Hello. Shout out, Sir June Espino. Thank you so much, Sir June, for visita. Maroy, Marco, napakababaero mo talagang bata ka. Kunyemas ka. Sir June, maraming salamat, Sir June. Thank you so much for visiting. Maria Faye, tahimik lang. Big love shout out to everyone from Sir June Espino TV. Sir June, thank you so much, Sir June, for visiting. Medyo Willie Toy from Hawaii Oasis. So very supportive. Yan yung nag-ano sa amin, Sir June Espino, si Will, tawag nito na Ano yung dyan sa'yo, Tay? papalipad sa amin na talagang napakasulit. 50, 30. Alright. Yes. Alright. Ba't ikwentahan niya? Hindi na, bossing. Yan, 50 rin eh. Mura na po yan, sir. Mataas po kasi yung puhunan, sir eh. Kung mababa lang po, walang problema. So, mahal pong, ano ngayon? Thank you so much po. Hindi kasama yan. Hindi ka kasama yan? Dalawa lang. Dalawa lang ba? Dalawa kasama yan, dali pa lang ulit. Ito. Boss! 30 dyan, ma'am. Dito 50. Dito na lang po. Ano po? Ito? Te, ubas na matamis ka lang. Ito naman kulay. Te, Oo, babalatan mo pa lang. ubas na matamis. Libreng tikim. Libre may tikim? Libreng tikim yan, te. Aba, Wait for me. Teka muna. Tayo bang bayad eh. Iwaray kasi. Ayun sa'yo, te. Try. Lahat ng boss, libre siya. Libreng tikim. Lalatunin lang naman kayo. aray ko, lason. Huwag naman, namamatay agad sila pag nilason mo. Pa namang mga nalason mo, ano eh? Ahay lang. Ay ba yan? Inaano-ano mo? O, di ganun. Oh. Ayan, ano, hi. Ay po. Ay po. Hi, Tatay Robin, shout out. Nobi Vlogs, shout out sa iyo. Sana send mo lang shout out. Thumbs up, harang. Loading yan sa ngayon, kuya. Sana feeling will not okay daw. Markyo, may tinatanong si Gandang sa tatawag sa iyo ng wap. Bahala siya dyan. Ayaw ko intindihin yan. Masama ang pakaramdam ko. Nawala, need ko. Agoy, sabi ni Mama Selta. Parang idol ay Arlene Romagusa. Tama ba? Arlene Romagusa. Tatay Robin, magalang sarap, sabi ni John Espino. Hello everyone from Arlene. Si Elmer, thank you. Salamat. Tatay Robin, magalang sarap, sabi ni Noy. Arlene, shout out. Elmer, guys. Baruch.
Marco ang paninda mo. Tawag sila sa amin. Wala siyang paninda. Wala siyang tinda ngayon kasi walang paninda eh. Kuya Sani, shoutout. Kuya John Espino, Miguel, shoutout po. Sabi ni Tatay Robin. B-Boy TV, shoutout. Magkano? Ano? Magkano siling labuyo dyan, Lord Smartyo? Di ko po alam. Di po ako nagtanong, Sir Novi. Ako magtatanong. Sige nga, tanong mo. Magkano kilo? Boss! Yan, natatanong ni Marco. Sir Novi, wait lang. Tatanong pa ni Boss Marco. Loy, Igar, Miguel, shoutout, sabi ni Tatay Robin. Tanong mo kung magkano kilo. Novi, boom, sabi ni B-Boy TV. Team Boom, supporter, founder, Sanisen, TV official. B-Boy TV, Mark, B-Boy TV. Arlen, thank you sa makapay ko. B-Boy, galit na. Di ako galit, kaya Sani. Labuyo. Tsaka siling grain. T-shirt din. Pwede tignan. Tatay Robin, magilaw siya raw, sabi ni Rigahan. Mini vlog. Saan lugar, idol? Ano po? Yan, 50 dito, 30. Tatlo po yan, ma'am. 50 yan. Ilan itong pagsampo? Parang sa mga estudyante dyan. Laro tayo mabuti, huwag mo na magjojowa. Sa YouTube. Nag-live ako sa YouTube, guys. Shoutout sa ating mga dalaga dyan. Mag-aaral kayo mabuti, huwag kayo mag-asawa. Huwag, unahin mo na pag-aaral. Asawa mo na para... 280. Ha? 280 ang kilo? Yung labuyo? Mahal. Hi, Nobi. Mahal pala ng labuyo. 280 daw ang kilo, Rene. Sa ano na yun, ha? Mababa pa magbinta yan. Saan lugar, idol? Ano po, Novaliches, Arlen, Rumagasa, parang Rumagasa lang ang baha. Marami akong siling labuyo. Oh, shout out. Shoutout. Kaya no, Mas Rinan. Ay, kaya no, thank you. Regahan mini vlog, shout out. Regahan shout out, B-Boy TV, sabi ni Nobi. B-Boy. Ang dami vlog mo. Regahan shout out. Ano, Tidlawan? Boom. Vlog na. Linggo, idol, may tinda ka ako dyan. Baka pasyal ako dyan. Oo, mayroon. Lagi naman ako may tinda linggo. Taga-saan po ba kayo, Regahan mini vlog? Mag-vlog ka pagpunta mo rin. Para may content. Gwapo bati na daw kayo. Sabi ni Kuya Elmar. Wala akong napapansin. Pupuntahan ko lang sinala. Team Boom, sponsor, shoutout. Okay. Kaya Gano'ng sana kilo thank niyan? you. 14 viewers at 19 thumbs up. Babarigin ko na, maubos. Magkano kaya ang kumpranta? Medyo mataas yan. Nasa ano yan? Mga 250. Magkano to? 90 daw? 290. Mga 200 or 250 mga ganyan. Bili nila. Malalaki naman ano? Tataba. Ito lang pa yan. Ay, 16 viewers. Thank you so much. Uy, palike naman. Ang dami nyo na dyan. Santa Maria, Bulacan. Gadla ako, idol. Ay, waray-waray man. Yapin ni mga ano. Tingin. Regahan mini vlog. Sige daw. Pagkadigad. Kita magkita. Ako di lang makagalagala. Kaya dami ng taging binubuhat. Nasa 500 kilos every harvest. Wow, ang dami ah. Nobi ah, ang dami yan. Nobi. Kaso di ako nagtitindihan ng Nobi. Dati na nag-ano ako, nagre-recado, nagtitinda ako. Pero ngayon hindi ako nagtitinda ng labuyo. Pwede mo dito ibagsak yan, dito sa market dito. Madaling araw mo lang idadalhin. Nagsabi na ako kanina na si if sino yung nag-alagan niya. Ashen. Ashen ba? Well, yung sabi ni B-Boy TV. Bali wala lang. Regahan, naglaw siya. Shoutout, sabi ni Kuya Sani. Kuya Sani, thank you so much. Oo, gadwaray nga ni ako kay from Bisay, Samar. Oh. Ano ko, tulusap. Waray.
Okay, saan ba yan? Lord Suwaray. Dito lang po na Baliches, Quezon City. Pag nagpinta ka rito, babaan mo na konti. Para mapapansin ka nila. Kasi sila, marami silang kinukuhaan yan. Ano pa yun yan? Ah, motor! Aba! Sige. Sige, ituloy mo. Sige, ituloy mo. Ituloy mo, bebe. Ayan. Kuya Elmer, shout out. Sana sa'yo, tawa ka ngayon. Sir Jun Espino, thank you so much, Sir Jun. Ah, okay, Lord Suray. Pag nagpunta ka rito, pag nag-deliver ka sa mga yan, medyo madaling araw para makuha agad nila. Guys, lang. Okay na. Regahal tagabasay Samar ang akong apoy. Abila. Ubus! Galian. Apelido ni Lahamo. Kwenta dyan, ma'am. Ito. Sorry ah. Dado po kang bubis. Talaga kasi may gusto sa kanya. Sana sa MTV official, shout out. Ang layo mo. Ano ba FB mo? Lord, nandito kasi ako sa Jensen. Ang layo Ano, mo. boss? Novin, layo mo. Pag nag-deliver ka niyan dito, panat-panat ano na yan? Suyot na yan. Diyan ka na lang sa Jensen mag-ano. Kung mamamasahe ka pa, tatawid ka pang dagat. Matagal yun. Kaya pag malayo. Kahit naka-storage pa yan. Mabubulog. Bawal kasi yung ano. Di ba bawal yung labuyo na ini-storage? Oo, marulusaw yan. Malulusaw na. Eh kung galing kang Jensen, malayo. Hindi nga nakabuyang-yang nga lang, nabubulog. Kaya. Sana sa MTV, ganun sana sabi ni Gahal Minute lang. Gusto ko sana na pumunta doon, kaso malayo ka no. Hindi vlog. Sige. Ano mga barian? Ano ba ang namin mo? Sorry lang. Kuha ka na. Yan. Sorry, sorry eh. Ano talaga ate? Tangin mo. Naburaot mo lang ako, ganyan ko pa sinasabi. Ang nakapalo ba ako di ba? O bakit? Totoo nga eh, di ba? Di ba totoo? Nakapalo nga, wala namang Selvi nanonood. Ang silbi nga. Ay, dumadami palo mo. Oh. Kaya nga silbi, Umalis dumadami ka na nga ang dyan, palo baka sipahin pa kayo. Bumalik ka rito, magkain ako. Magbintay ako rito. Ma'am Criselda, shout out. Regahal, Yahoo, sabi BBB. May shipment loads. Ah, may shipment ba? Shipment, okay. Boy, shout out. Aeroplano, same day. Oh, pag aeroplano ang gamit mo, mabilis yan. Punta ko next week. Dyan. Hindi na ako natatay. Kumain ka na doon. Sanisen, nagwapuhan yan si Asian Taiwan. Kuya Sani po yan si Alaga. Ah, si Kuya Sani ba yan? Tatay Robin, kilala ko yan, mga apelyido na yan. Sabi ni Regal Mini Vlog. Robin, shout out. Asian, mapapahamak ka, sabi ni Right po. Mape, sabi ni Kuya Sani. Regular sa Tatay Robin. Maria Pay, sabi ni Boy TV. Parang ulit, thank you so much. Meron na Star. Dito si Dante Gulapa. Teka tayo, sayawan mo na nga. Dante Gulapa.
kanina pa sinasabi, binabaliwala mo lang. Hoy, I am. Masasako nang wala sa oras. Kanina, hide ko na sana yun. Sabi nagpakilala, hide ko na agad. Nobi, magalaw siya lang po, sabi ni Tata Rin. Maria Pay, sabi ni BBT. Sabi, oo nga, sabi ni Kuya San. Nawala si Grace, tsaka si Willa. Mukhang nag-date na naman yata. Trenta bundok yan. 30. Ha? 20 to 30 dito. 50. Pwedeng 40 na. Ilan ko ko rin? 45. 40 na. Wala na. Dati Waray. Te, follow niyo siya. Paluin mo sa ulo. Joy Waray TV. Oh, sige te, follow niyo yan ah. Magkano dyan yan? 30 rin. Ito pare, yung ano, 30. Ito 50 pare. Sino pumili, no? Ay, no. Ito, yun ba? Hindi. Pwede yan. Hindi, dalawa lang dito. Yan, dalawa maliliit pa. Ilan ba? Isa lang? Ilan ba? Dito lang kaya, Marlo. Mamaya, balik kami kuya. Ano ba? Ilan ba? Mas makakamura ka dito sa tumpok kaysa sa kilo. Ilang kilo ba? Mamaya kuya. Sige, wala. Ano pa muna kilo? Isang kilo ka dyan, kiloin mo ha. Diyos ko po, Marimar. Saan ko na ba, Mark? Si Asia. Wag, kaya mo na yan. Tay, tay. Tatay, si Kuya Sani pala yan. Nakulo ko yan si Kuya Sani. Ang lalaki. Ang lalaki niyan, Mark. Oo, lalaki ng ano, sayote. Kuya Elmer, try mo na. Na di ka digital. Sa iyo. Ang personal, hello. Sabi, Kamsakdan, Premier Idol. Huwag nyo balitin yung mga ulo. Ano po dyan? Ay, buisit kami po. Sabi na po. Greeting to yan ah. Elmer, oh guys, shout out. Magkano ang kilo? Pag kilo po, makapamahal po sila. 60. 170 po. 60 kilo, Kuya Sir John Espino. Pero pag tumpok, 50 lang. Mas mura. Kasi mahigit isang kilo to eh. Yung isang tumpok kilo? na to. Ako, sobra. Di mo TV talaga ba? Sir John Espino, hello. Shout out sa ni Kabus Official. Tapos na doon yan, ha? Alin? Ito, 20. Bilid. Ikaw na nagpapapalit, ikaw pa nagmamadali. Aba naman, Ay, sorry po, Waray TV. mas malala ka pa dun ah. Tanggalan ko kayo ng damit at dikit aray ka. Salisan. Pinahalata, may banner kasi alagad. Tapos, official, may shoutout sa akin ko yan, Sir John Espino. Team Room Support with thank you. So, pag may banner, alam ko na yun. Sir John Espino, shoutout po, sabi ko yan, Elmer. Dubai TV, tawa ka man. Ang Barcelona, tawa ka man. Elmer, oh guys, shoutout, sabi ko yan, Moose. Elmer, Bigalo, Sarat, Bill. Ay, nakalay mo.
Ayaw pumunta doon ko sa Elmer, Miguel Sarat, bilhan mo naman ako ng Ayoko doon. ano yan, sayote. wifi. Kilala ko ang mga ulo ni Mark. Visit ka, Biboy. Pasada ko yan, Elmer. Natambay yan si live mo sa ng 6 minutes. Sabi niya, 6 times. Sabi ni Kuya Sani. Ayaw kita. Boom. Ano nga sabi? Ugutom na ako. Ah, 12 na? 50 yan dyan, Beshi. Ito lang 30. 50 yan. Ayun silang mahata. Talaga Mark. Talaga sumilip. Aray mo, ako naman nawala ng po, ang talaga ay. Ako nawala ng barya. Ano sa kuya? Aray ko, huwag niyo suplian. Sige mo yung sayo ko. Wala ka bang ano dyan? Ayun, meron pala dito. Muntik pa. Ubus ang barya. Ay, sis. Huli na kayo guys. Kwenta lang. Malalaki. Sir John Espino, hello po. Sabi ni Joe, ano yung B-Boy. B-Boy. Sa ano yan? Sa Planet Sword yan si Sir John Espino. Kaya ikaw, malay mo masali ka sa ano, susuportahan ka rin yan. Napaka-supportive ng Sir John. Nung challenge ko nga, dapat hindi ko kasi nakilala agad eh. Tapos nung chinik ko sa Planet Sword, ay, surgeon pala yun. Patay tayo na, napahiyak tuloy tayo. Hindi natin nakilala. Alin po? 50 dyan po, ito 30 tayo. Ayan, 30. Wala, wala. Makaka-graduate ka sa live mo kasi bukod sa ads, dami pang palipad. Hoy, Sir Jun, thank you so much. Nahi tayo dyan, wala nang baraya. Bibig. Bibig team yan, boss. Ako, papalit mo nga ito ko. Ano, nangungutot ka? Kaya na ba yun? Dali na. Matakot nyo kay ate din mo. Nandun ka sa puno. Wala tuloy yung... Sir Jun, thank you so much sa pagkulay. Sir Jun. Thank you so much, Sir Jun. Bakit nakaganyan yung... Nakapang... Kahit di na tayo kasali sa challenge, mayroon pa rin tayo facing. Akin na, akin na, akin na. Ano? Ano ba yun? Thank you, boss. Thank you. Hanip ka, B-Boy, kay Sir... Ano hanap ka ni B-Boy kay Sir Manoy John Espino? Pabili 1 kilo lang. Ha? 1 kilo, 60? 60 ba yung pinalipad mo? Pabili 1 kilo lang. Anong gagawin mo dyan, Sir John? Tutulap po kayo ng manok. Mayroon kayo dyan. Baka may manok po kayo dyan sa inyong ano, sa inyong house. Sir Manoy, John, salamat po sa pakulay kay Mark. Sabi ko niya sa amin. Ma'am Criselda, thank you so much, guys. Sana all, Mark. Boom, Sir John, salamat sa ano? Saranggola? Saranggola. Nobby, thank you so much, Nobby. Salamat po sa 11 viewers at 21,000. Hindi ka lang salamat ka. Di pa kumakain, te. Kunin mo na naya ka pa. Laki. Kaya di ka lumalaki, punyimas ka eh. Hiyain ka sa pagkain eh. Mga lalaki, kupal ka ng kupal eh.
Binibigyan ka pagkain, ay. Visit. Ayaw ni Marco, akin na nga yan, ako na nga kaka. Ayaw ni Marco eh. Baka di siya gutom. Si Marco. Asan na yung bata na yun? Papabantayan ko nga. Ibay TV. Ay, 11, ay 13 viewers po. Lobby, full pack na, solid, sabi ni Kabus. Meron din akong tanim na ay kayote dito. Ano ang tawag na? Kayote ba? Bakit kayote? Kayote. Sariwa. Mga gulay dyan. Ma'am Griselda, thank you sa mga... Salamat po sa pagkakataon. Ko, Ganon. o kala yan. Kaya mo yan. Ikaw pa. Kapakapugi mo pa naman. Visit ka. Ako yung manager niyo, boy. Oy, 50 yun nandun ah. Oo. Ako dyan, 30 yan. Ito 30 baka ako, bigay mo 30. Kaya tayo. Kakain lang kami ni Inoli Boy. Ano? Siyempre, nagbablog ako eh. Parang kalabot. Dito, sa bila. Sa Ate Agnes. Yan. Oh, kanina ba ito? Ginataan. Sila lang ano, ang sentro. Yun ako yung manok na adobo. Adobo ba? Ginataan. Kain tayo guys. Salamat po kay Sir Jun sa pakulay. Thank you Sir Jun. Chicken curry, pinunin nila. Kain daw dalawa. Ano yun? Ano ba yun? Ano ba nandun? Pork chop? Sige, yun na lang. Tatay Robin, mag-vlog ka na mag-vlog, Tatay Robin. Gumawa ka ng vlog. Tutok lang ako. Sige. Dance Loads Kabus, sabi ni Lobby Vlogs. Shout out. Ay, Sagip Squad. Kay Sir ano rin po yan. Shout out everyone. Kay Sir Jun Espino pa rin po yan yung Sagip Squad. Kain po tayo guys. Kaya ako ng ano. At yung ano na lang sauce. Ay yung ano. Wag yan, yun ano na lang. Yung ketchup. Ketchup na lang. Wag na yung ano. Wala naman kalamansi. Sagip Squad, hello po, sabi ni Bigoy TV. Kami na. Ako na. Mag-edit lang ako, iniwan ko lang yung Sagip Squad sa'yo. Sige lang po. Sir John, maraming salamat po. Kaya Robin, kauna na, para kusgan ba? Kasi yung ano wala yung ulam. Wala na. Ito ang kanin. Ito yung Ano ba?
Kahit ako. Ako ba? Parang hindi nakakalito. Una na una yung magunahin mo. Ayan yun. Gulo-gulo yan. Okay, kabus. Ngayon kay tindang na food. Unya, thanks. Number 5. Nasaan na si Kuya San? Wala. Oh, diba? Sige nga ako eh. Toyo. Ayan o. Ayan. Kain tayo guys. Kain na kayo. Kumain na ba kayo lahat? Hi Mark yan, kain tayo Mark. Kain. Oh, YouTube. Sa order din o. May tubig. Ka. Baso ko na yan.
Will, kaya Will. Pork. Tapos na rin. You eat na? Yes. Done 8 na, Will. Alright. Ano ang benta natin 50? Kasama ko ang dam. Dito, 130 benta ko. Yung mga barya. Yan na. 2-in-1-4. Oh. Eh, 55. Thank you. Ah, sige po, sige po. Ah, lima lang yung tawad na. Kaya pag nalaman mo ng plastic, Apo, apo. isa eh. Binubulutan mo pa eh. Kumari ko mong ginaling mo na. Sarap. Mahalaga mo daw. Aso. Asim? Nanay kasi isa. Diba? Nanay. Sarap ng kain ah. 160 kilo. Will eat na, sabi ni B-Boy. I did eat. You eat na. Galang sige ka naman. Maria Pay. 20. Hindi ka nang iwaray. Salamat po. Kwenta. Yan ano lang mga to. Papakit kasi ng ubas nila, tingnan mo yung ubas nila po. Alam mo yung mga pang ano.
Maria P, solve na naman sangkay. Will it na you. Hala. Liboy, sabi ni Kabus. Ang dami oh. Grace, oh. Grace is kumatos. Yeah. Kiniubad, kumiti kayo. Kabus, quit. Eh? Quiet. Quiet ba? Quiet it will. Bangon niya. Ala, Grace is kumatos. Boom. Pambibol. Nakatulog na naman yun. Nakatulog na naman yun si Grace. Antukin yan si Grace eh. Hey, Joe. Pa! Ang tatay ko. Pa! Ang tama nito ngayon kasi. Padaw pa. Okay, papayaw. Kaya ka mo ito. Huwag ka na. Alam mo meron. Ayaw ka talaga. Marco! Saan kay Grace? Hala Grace. Kasi ko Where's inaantok. Grace? Ano sa lupa eh. Isa, naririnig ko kayo. Ay, ikaw, inaano ko kayo. Marites pala to si Grace. Diyan pala. Isa, naririnig ko kayo. Naririnig pala tayo ng isang ano. Diwata. Dami yan araw ah. Grace still kumatos will. Haha, sabi ni B-Boy. Ala, Grace, ikaw pala yan. Oo, si Grace pala yan. Ay, Sir Sagi. Oh, dami natin viewers ah. 18 viewers. Oh my God. Pwede tikman. Matamis talaga. Sana all. Simulang Dami bayan. bisita. 100? Hindi, ano yung per kilo? Ito yung ano. Anong diferensya? Per kilo. Tulog na si Kuya Sani. Ay, Kuya Sani, asan ka na? Tulog ka na? Dami. Gusto mo per kilo? Jay Sinon, shout out. Dami kasi masyado. Miguel shout out Lodi, boss. Jay Vlog. Always watching her. Bye, shout out Jay Vlog. Thank you so much, Jay Vlog. Boss Jay. Wala pre. May papalya. Wala. Yes, Kuya Elmer. Sabi ni Donna Sam. Nakabos na ng barilya. Kabus, official shout out. Dami yung ganda. Sino mag-live next mag-live? Ganda lang ang bilis. Pwede tikman. Tatay Robin, gawa ka ng vlog tay. Yung nag-gitara ka tay, tapos may ano ka, may wig. Gawa ka ng paraan para ano, sa views. Wala na eh. Magkano? 30 be. Ito. 50 be. Magkano? Opo. Ilan be? Mahal po talaga. Dali nga muna ang dali na po. Ilan? Aray mo. Tumpok! Ayaw pa ni Bebe. 17 viewers at 22 thumbs up. Thank you so much. 30. Wala daw siya pera. Wala siyang pera. Bili siya ng isda. Kaya papakyawin niya to. $14 viewers. Thank you so much. At 22 thumbs up. Thank you guys. 2 hours lang tayo guys ha. Magla-live. Crystal Ann A. Bakweran ba yan? Tama ba?
Good afternoon po, Kuya Idol. Ay, shoutout sa iyo, Cristel Ann. Ligo muna ako, video lang. Sige lang, Grace, maligo ka para matanggal ang libag. Babs Tadjakero Vlog, shoutout sa iyo, kumusta? Good afternoon po sa lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. God bless us. Babs Tadjakero Vlog. Ito si Mobs, hindi ba ito masalit-salit sa chat? Mobs, bakit di ka nasali sa challenge? Di ba monetize ka na? Mobs Tadjakero. Ingat kayo, may bagyo ay doon. Opo, Cristel Ann. May bagyo nga eh. Nakakatakot. Signal number 5 daw. Luzon daw. Dito yan. Luzon nga daw eh. Signal number 5 eh. Kailan ang nag-vote? Hindi daw alam kung mamaya or mamaya. Tayo nag-vote mamaya. Sabado bukas. Huwag sana gabi ano. Sana maano. Siyempre meron naman Sierra Madre eh. Makasalanan ng talagang tao. Oo. Panay-panay ng dati kung bumagyo. Isang taon yung ilan lang. Ngayon, ang pagitan. Linggo. Kaya halos nga ano, buwan-buwan mayroon. Tapos hindi lang isa. Oo, Dalawa. sunod-sunod pa. Tapos pag sumira ay si Gerson. Sarap si Gerson. Pag sumira pa ng ano talaga, kukuha ng buhay ano. Ilan namatay sa ano? Dami. Cebu? Grabe ang dami. Grabe yung tubig ngayon ba? Yung flood control kasi nasira. Kaya nga eh. Pinalatan ba naman Tinipid. Signal number 6 kami sa Manila. Oh, Patay. dito, signal number 6 tayo. Patay tayo dyan. Patay tayo din. 3 pangalan, napakalakas. Number 6 pa kaya. Kailan daw landfall, Cristel Ann? Tapos wala pa tayong simba-simba. Malapit lang ang simbahan. Sisimba lang tayo pag kailangan may problema na tayo. May sakit na. Oo, may problema na. May problema ka, saka sisimba. Okay. Signal number 6. Patay tayo dihan. Lakas yan. Lakas yun. Number 3 nga lang na para na yung Bubong pa din ang bubong yan. parang wala namang ano, hindi man kampante lang naman ang mga gobyerno, hindi man nagbibigay ng abiso. No? Hindi nila yung pera lang ang pera. Ang iniisip nila yan, muli sa atin. Now, bago makarating. Kahit ulan lang, okay na. Ulan, baha. Oo, Grace, nakakatakot talaga. Manila to eh. Sana kung probinsya lang to, pwede ka makatago. Dito tago ka sa pader. Ay pag gumuho yan, yari. Ubus, pati ano. Hi, Phoenix Vlog. Mads Tadjakero, hello. Alam eh. Hindi siya Sarah, din. thank you so much, Sarah. Uy, huwag dyan. Ano ba? Mega love shoutout everyone. Sabi ni Phoenix Vlog. Ibalik nyo na yung sa paggawa ng tulay. Anong tulay? Laganation. Ano yung kaya sali? Ay, Shell? Signal number 6 daw ang ano sa ating kuya sali? Bagyo?
na lang ng aking 33 minutes na lang guys. Okay. Baka may nagla-live dyan ng mga kakilala nyo, pasyal lang nyo. Para hindi kayo manawa sa mukha ko. Boy, tawa ka dyan. Sabi ni Cristel Ann, signal number 6 daw dito sa Manila. Luzon. Napakalakas naman. Wala sabi ko. Maraming sisirain na bubong yan. Signal number 6, yung Yolanda nga lang doon sa Leyte. Signal ano lang yun, signal number 4 ata yun. 5. Grabe ang tubig. Daming pinatay nun, tao. Parang sinusuyo doon, no? Unang-una talaga, probinsya. Manila. Parang sinasadya. Grabe yun, no? Mga bata. Si Loco Mark, galing ako doon. Nakalive ba si Loco? Grabe yan, no? Oo, sa Yolanda nga. Number 5 lang. Ha? O, di ba? Number 5 lang daw, Yolanda doon sa probinsya. Dati, sige number 3 lang. Pag survey na kayo, Sana hindi matuloy. Mababa masyado ang hangin doon, Yolanda. Oo. Nasa ano yun eh. Ilan buwan din kaya yun hindi nagkaroon ng ilaw. 2013 yun, di ba? Sa kay B-Boy nangyari yun, Yolanda. 2013. Tama ba? 2013. Yung Yolanda nun. Buhay pa si mama nun. November 8, 2013 ng ano na yun. Hindi mo ka ano na naman. 7 ngayon eh. Press na ako. Wow, bagong liga na si Will.
Amuyin niyo si Will, guys. Bagong ligo. Bagong goalie. Bagong lagaw. Will, bakit hindi ka mag-live? Will, live ka Will. Well, live ka, live. Okay, Will, from Donna. Donna Sam. Ah! Sa'yo, Tebeshi. November 8, Yolanda Tan, yes. 2013 ba yun nangyari? Ay. Gag. Will, send me pic. Ah, ala, ingat. Sabi ni Will. Ba't di ka pala nag-Christmas? I send Grace as here. Wow, Will, boom. Dati, Will, pinagkakaguluhan ka ni Grace tsaka ni B-Boy. Send me pic daw. kasi, 2013, no? 2013 kasi umuwi ako ng 2015 dyan sa ano eh, probinsya. Ang ganda na naman. Pag uwi ko ng 2015, maganda ang kalsada. Papunta rin sa amin. Nabago rin yung bahay namin nun. Paayos. Tapos 2017, karoon ng sakit si mama naman. Yun ang huli ko rin uwi. Pag uwi ko ng 2017, hindi na ako nakabalik ng probinsya namin. Hanggang ngayon, 2025. Ilang taon na rin. Tagal na. Joke lang, Grace. Isa, win. Yeah. Tawa si Will, ah. tama, well, sulo ko na yung Chavita. Hintay ko eh. Si Capri, di na nag-ano, no? Di na nagdudot. Nakaraan, pumasok pa yun sa akin, si Capri. Grace, don't send me. Send pink. Pick. Yak. Like up. Visit Martha. Miles ka. Lumigas kayo sa mataas na lugar. Mag-hotel na kayo ng agad sa hotel. Oh? Mas malala pa sa hotel. Wala tayong pambuk dyan. Isang ganyan. Di ba pinapaikutan to ng Sierra Madre? Oo. Manila. Pinapaikutan to eh. Kaya yan, kasi sa probinsya, tinitira namin yung mga probinsya. Ha? Kaya, grabe. Oh, yun doon sa Cebu. Ginawang ano. Kaya naglanpo lang tubig talagang napakarami. Para, Kasi pinagtatanggal ng malalaking kahoy. Mga ano. Grace is good girl, pero I'm bad boy. Aray ka. B-boy also bad boy. Aray po. Boom. Aray ka. Marunong ka na Will sa aray ka. Ah. Ato si ano ng hilin ng mais. Ah. yung kalaban eh. Wala rin siya rin. Electric. Singit. Well, no. Chris, mag-live ka na nga, Chris.
Galaw na. Kasi, Ayun na ako. Nahiya ako magsingot kasi yung sipon ko. Well, I'm good to you. Muhammad Chup Chup later Yes, I'm bad. Boy, wait lang. I sent it. B-boy, ha? Aray ko, B-boy. Wala pa dyan yung mabuli si Kuya Sani. Si Kabus. Send mo kapitbahay mo dyan, Will. Kay B-boy. Will, do you live na? Will, mag-live ka. I sleep soon. Virus is breathing. Pagkatapos ko maligo. Bakit? Hindi ka pa tapos maligo? Kalos... Agad! Ah! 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 Will is me before you sleep, Ori. Managinip mga bangungot yan si Will. Pag nag-kiss ko sa'yo. Parting viewers, thank you so much, guys. wala. Gan- Ay, akala ko papalit. Ilan? Grace O, B-Boys is Ilan? trying to kiss Tandaan? Princess. Prince. Ito 50 dito lang. Yeah, 30 lang po. Trenta dyan, dito 50. Dante? No will, no will. Aray ka. Friends, wag mong gagawin yung friends kayo, B-boy. Kasi sira buhay mo. Don't do that. Will. Kabos, shout out. Wala kang trabaho ngayon, Kabos. B-boy. Yung loko-loko, ha. Ang dato po. Ito ang 3,000, diba? Ha? Wala nga eh. 450. Ang gayat sandaan. Ito nga to.
Binigyan ka ng ano? Magkano, sandaan? Sana all. Saan po ito? Nakaisandaan ka na? Galing mo ah. Pwede ka pala magkargador na. Yung basic lang pala. Kaya siya magtitinda ka. Basic tinda. Kapag titinda kasi, makakakupit ka pa. Diba? Agad or wala. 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 Magaling ka talaga kupal ka. Ano mga 20? Galing. Angat mo naman. Talaga. Ay, ito. Okay. May nagbebenta ba doon? Ang may nagbebenta ba doon? Wait lang. Wait lang guys. Five. Will moi. What Will if the is mga yummy. guys? Yeah. It's true. Grace, ay yummy. Sabi ni Will. Mark is not pogi and not yummy. Rico, visit ka, B-boy. Hindi na ako ma. Dan na. Oy, dan na daw si Okay Grace. na ako. Grace is fresh. Nakaisandaan ka na, umuwi Parang ka na. isda. Hindi na bilasa. Grace, mag-live ka na, mag-end na ako. Naisip ko lang. Si Ricky, ano ba trabaho ni Ricky? Bakit di ka nakita? Pumasok sa live. Boss, sandaan lang mo. Si Trisha. Hindi tikman. Lan. Si Ricky may banner na sarili. Sandaan lang, ang dami oh. Pastilan ko si Ricky. May sariling banner. Tapos, Nakatuwa to si Ricky. May sariling banner. 50 rito ma'am, dyan 30. Come. sandaan lang, halika. Sidlis. Wala kayong ano dyan? Kahit lang. Baka may barya kayo. Teka. Kaubusan. Nakaubusan ngayon ng barya. Ako ba? Yes. Iniipot. Dadalhin nila sa ano. Pasko. Labas ma'am. Ay! Di napapayat si Grace. Aray mo, Grace. Okay. I'm chubby in stomach. Si Ricky lahat ng link pinapasok sa GC. Oo nga eh, buwa nga itong Ricky na ito may pagkaano eh. Hindi ko alam kung anong meron dito si Ricky eh. Kung ano-ano na lang pinapasok sa GC. Ay, Ang sabi naman natin, pwede ka magbaba ng link kung mayroon ka sinusuportahan or yung ano mo, yung upload or yung live mo. Maya-maya, wait lang. Kasi para mag-end na ako. Si Ricky, lahat ng link pinapasok sa GC. Will not try. You try guys, you try. Tatay Robin is busy. Tatay Robin, ano ba ginagawa mo, Tatay Robin? Grace saying I'm chubby in my stomach. Then try to eat it. What? What? Grace is saying I am chubby in stomach. Then I try to eat it. Parang kulang si Ricky. Ayun to. Sir Jun Espino, thank you so much po. Maraming salamat po, Sir Jun. Sa Gift Squad, guys, Sir Jun yan. Maraming salamat po, Sir Jun. Sa Pakulay at kay Will, thank you so much guys. My head is very sakit. Hindi nga ako naligo eh. 2 araw na ako hindi naliligo. Kasi yung pakaramdam mo hindi maganda. Parang yung init na nasa loob ng katawan ko lang. Hindi makalabas. Ba't mo din late, B-boy? Pag wala nabasa na green na yun, yari ko. Sabihin mo na minamaritis mo siya. Boom, delete. Sabihin mo minamaritis mo siya, ano? Saway ka.
Hi, Ricky. Where are you, Ricky? Ricky's. Palo-palo. Mga tre, uwi ka na. Wala makakapantay dito sa ano namin, Filipino girl. Landahan, wala kayo. Panis kayo lahat. Oh. Dai, tingin ka, Dai. Look at that, guys. Filipino girl. Wait, look at that. Filipino girl. Gingging. Magingging pala to, magingging. Ah. 14 viewers, thank you so much. Oy, Grace, mag-live ka na, mag-end ako. No? Ano sabi mo, boy? Yak, Mark, did not bad. But for 2 days, yes. Maganda. Ang ganda niyo po. Talaga. 50 yan, ha? Oo. 50 only. Grabe na ano, 30. Wow. Bilig ka muna, baka maipit ka. Malapit na matapos. Will, why you're laughing, Will? Basta mga pagkaramdam ko. Kaya pakabukan nga. Kasi ako nagdito. Nilalamig ako kanina. Kasama mo ba yun? Kumari ko yung kapatid. Sa bahay yung akin. Silap. Kapag mahal pa siya ngayon, ano? Baka tumaas na naman yan. Biglang ano yan eh. Hi. $1,000 ngayon eh. Ha? $1,000. Magkano ang dollar here? 60 na, delikado yun. Kasi pambili natin, hindi ba peso? Eh, paano natin makakabot yun? Tapos ba ka? Ganun ba yun? Oo. Pambili natin yun ng gas. Pambili natin ng Well, Filipino girl is beautiful than Grace. Yo, yeah. Filipino girl is beautiful. Ligo na, Mark. Ayaw ko, Will. Don't ligo-ligo. Wala naman tayo amoy. Ligo isa. Will, Mark is not feeling well. That's why he did take a bath for 2 days. Yeah. I'm so, nung nag-vlog kami ito ni Tatay Robin nung Lunes, nag-vlog kami ni Tatay Robin nung binili namin ng halagang 100 yung ni nanay. Tapos nung pauwi na kami ni Tatay Robin, biglang bumuhos ang ulan. Ay napakainit nun. Kaya ang sama ng pakiramdam ko. Wait nga ni, ang tagal mo kasi kani. Ay, Crismel TV. Thumbs up, good afternoon po, host. Okay lang ako, okay. That's good. Kailangan kasi magtinda eh. Hindi pwedeng magtambay ako. Kanina kahapon, nagtambay ako sa bahay. So, minsan 50 yan, ma'am. Ito 30. Ito to. Ano? Tatlo. Ito, try ito na lang. Yan ang 30. Yan, 50. Try ito. Yan ang 50. Ito. Tataas pa yan. Mamahal yan. Bigla na babayan. Bigla tataas. Hindi mo naman i-stock yan ng 1 linggo. Thank you so much. Rismel, hello, sabi ni Willie Toy. Rismel TV, mag-end na rin ako maya-maya. Willie Toy, hello, good afternoon, sabi ni Rismel TV. Yes, Willie is sick but still feeling
earn money for his family. Yes. Chris Melboom. Boy TV. Thank you sa kay. Ay sa gift squad. Thank you for take me. Mark tomorrow. It's the typhoon. Ayun, ma'am. 50 dito ma'am. Yun ang 30 po. Ito po. Sige ma'am. Alam ko kasama mo. Maraming bawas? Tataas pa nga yan, sir. Mamahal pa yan. Kasi paano na yung ano naman. Na ano lang yung kailangan ibabayan kasi natatakot sila sa bagyo. Ganun nga daw. Ibagi talaga. Take medicine. Ano, boss? Take medicine, Mark. Tomorrow is typhoon to Dalang daw. your place at signal number 6. Oh no. Hala, number 6. Yawin. It's number 6 typhoon. Eh, Yes, Sunny, thank you. Yes, Will, that's true. Check the weather of update in Luzon. Yeah, I see. Di kasi ako nanonood ng balita eh. Marami lang nagsasabi sa akin. Try ko ngayon. Check naman. Totoo bang may bagyo dito sa Luzon ng Luzon? Super Typhoon O1 o nga? kailan ang nagpul? Hindi ko pa alam. Dinigyan ko lang. Oo nga. Yes, Will, that's true. Check the weather of update in Luzon. Ayan ang weather outlook. Mga kababayan, narito na ang pinaka-latest update natin sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw at sa susunod na 24 oras. Mas bukas pa ang bagyo na patuloy natin monitor sa labas ng Philippine Area of Responsibility na padating na at may matinding bansa sa bansa bilang super typhoon pasok ito sa Biyernes. Alamin natin ang mga pinaka-bagong update sa direksyon at galaw nito. Oo nga, Biyernes ngayon. Dapat naman madali. Mamaya. Ngayon dapat naman madali. Pinatayang layo na 475 kilometers sa ilalim ng Asa Island, Kalayaan, Palawan sa labas na ng Philippine Area. Ito, Palawan na naman babagsak. Habang papalayo na, mas piniti pa ang intensity. Tingnan mo yung ano dito sa Manila. Malapit sa gitna at sa hangin na aabot sa 205 kilometers per hour. Sa bilis na 5 kilometers per hour, halos national na ang galaw ito. Kasabay nito ang kombinasyon ng sirkulasyon ng Eno at ng Akihan ay nagtutulog ngayon ng malalakas na alon sa Manurang Baybayin at mga bigla ang pagulad sa ilang bahagi ng Ilaga at gitna ng Luzon. Service typhoon kayo, Mark. Will send me picture hala. Umayos ka dyan, Mark. Yes, kayo. Dubling ko na kayo. Oo naman. Denmark, thank you so much. At Denmark, sir, will buy food and water, Mark. Yes, will. Buy food and water, Mark. Hi, Denmark from Willie to Mark by Nagsayaw namin ano kayo. Mark by groceries.
100 lang yun. Alit lang. 1:15 mag-sit na ako. Sige, sige. Grace, wait kita. Ako mag Denmark, boom! Oh my goodness. Malakas. Medyo malayo pa siya eh, no? Godo na. Medyo malayo pa. Nasa ano pa, nasa kadagatan. Pili pang malusaw yan. Pwede nga malusa, pwedeng ano, kasi medyo malayo pa eh. Pag matapos ito natin ng Sabado Linggo, yung patasa natin eh. Ano naman tayo magagawa eh, ano yan eh. Bagyo yan, alam na tigilan natin yan. Ano sa'yo, eh? Kwenta. Sa 30 lang tayo. Mente daw. Leg! Leg nga! Team Boom, hindi ko lang sarot sa all. Thank you, Miguel. Will, hi, Miguel lang sarot sabi natin, Gemma. Loading, it's loading. Will, thank you so much, Will. Danmar, hello. Hi, Gemma. From Will. Ubus! 14, free po tayo lahat para sa di matuloy ang malakas na bagyong marating. Sabi ni Ate Danmar Abilera. Oo nga po, Ate Danmar. Medyo ang Ako pre, ayan na lang. masama ang ano. Ataw yan pre, hindi mo na... Basta. Dalawa, mayroon tatlo. 50. Galing araw. Ano? Bagyo? Nag-apon yun. Yung alin? Bukas wala pa yung ulan. Malawan na eh. Araw na niya bukas. Ha? Wala pa yung ulan sabi na. Oo. Pagka di na linggo ka nga. Linggo yan. Bakit man tani? Alam mo? Nag-apon yan. Sabi nung nasa. Nasa taas? Eh, kasi mang tani, oh. Siya yung pipigil. Huwag kayong tumuloy! Ubus ang mga will help me, Mark, please. Ate Gemma, shout out. Sabi ko lang nga pa eh. Linggo, tapat pa ng ano? Patay tayo niya. Alalay lang ako mamaya. Ako sampot lang. Di, kumuha ka na ng ano para baka lang Visit ka. wala nang luwas ng Sabado. Hindi na talaga ulit yung Sabado kasi hindi ko tataman. Parang wala siyang pumapawag sa mga Sabado. Nagdala din. Sirang man ang linggo, di ko kailang. Supply at linggo. Ito mo, napakainit. Kaya, Bibigla yan. Ganyan yan yung bagyo eh. Bagyo yan eh. Ganyan, painit-init. Tapos kala mo wala. Tapos biglang surprise. hindi pa yan, malay normal. Wala mo mano. Para hindi makapasok din sa mababait kasi mga tao rito sa Manila eh. Di ba? Mga mababait. Lalo na yung nasa gobyerno, mababait. Kahit mga likuran.
Sa daming tao rito sa Pilipinas. Wala man ano. Mark charge all your Aga ka phone lang. and the power bank load your phone. Wala kang power bank eh. Cellphone lang. Oo naman sa guy. Huwag ka magkala. Kahit nagtinda tayo, nababahala tayo sa Hindi makatawa si Kulot eh. bakit? Hindi makapaniwala kung ano ba yan? Ay, kulit na to eh. Hindi naman sa video hindi na. Noon, nakuha ko doon ng sobrang mura sa Lazada. Solutions for outdoors or indoors, naman. Personal review of the morning. Natin sobrang long lasting air on 20 hours. Going cold, for its size, and for comparison, Pili ka ng malaking sa loob. Di ba may party? Ito, boss. Ito, 30. 50 lang. buy one, take one party. Next to the Lazada, sobrang mura naman. Grace, mag-live ka na, mag-end ako. Turo na lang. Uy, ako masaya. Magturo ganyan. May gabay lang. Hindi pangalap mo kaya. Hindi kasi Oo, isa 10-10 na lang. Dalawang dalang, pagpaano nyo na yun. Magkano ba sa yan? Yung pagmasahin. Te, ubas. Unahin natin yun. Ano, paano? Walang nga binibigyan. Nakasit-up na daw si Grace, guys. Lipat tayo ron. Lipat tayo kay Grace. Ayan na. Okay, big boy. Guys, palipat tayo kay Grace. Okay, comment ka rin nga dito. Again na ako. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Thank you, Will. Bye-bye, guys. Will.
Thank you so much. B-Boy TV. Sir June, thank you. Tara, ito. Lakas gumita, laki na nga utak niya. Ayos kaya. Ilang araw nga ako din nakapagtinda nung nasala sa challenge. Pinasikaso pa rin. Ubus ang punan. Pinaglit lang. Kasi beer, marami ka naman sahod. Parang sahod na lang. 650. $650. Punan ko nga sa December. Ano na lang $600 na segment na magkano na yung 30 million. Guys, bye-bye na. Send to mami. Guys, bye-bye na. Will, ingat kayo dyan. Thank you, Will. Bye-bye, guys. I'm ready to in. Sir John Espino, thank you. Will, bye-bye. Thank you so much. B-Boy TV. Team Boom supporter, bye-bye. Ingat tayo sa lahat. Nakabahan tayo dun sa bagyo na yun, ah. Sir Jun, maraming salamat. Disco Vlog. Naka-live siya ngayon. Bye-bye po. Boy, Will, thank you. Ingat kayo lagi. Hey!